Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gudmalikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 54 minutos nga nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa nga Bombo Report Second Edition. Adlaw sa nga Webes Petsa Just Isyate sa bulan sa nga Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Webes ikatatlo man nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 7 ang takna sa mga aga. So dalong sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Siyempre mga nabalaga diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa maya probinsya sa nga Negros Occidental. Sa ato na mga kauturan na kahapon na Marso 16, formally ginadeklarar na sa State Weather Bureau o kung ang pag-asa nga nagasulod na ang dry season. O kung nanara nato na bilang summer season, but technically it is a dry season o kung nation na sa tigilinit. Since nga Pilipinas, we only have 2 seasons, ang rainy o kung ang wet and then ang dry season.
Ang state weather forecasters kahapon nagabiso sa mga Pilipino, ilabin na sa mga nagatambong sa mga rally sa mga kandidato. Kaya dugay-dugay ti magasulod na naman ang campaign period para sa mga nagapadalagan sa local position. So, magadalagi na sang tubig kay pwerte ka init. Abisara pa man na ganin nagligada pa nga mga inadlaw, gaway pa na deklarar formally or officially sang pag-asa ang pagsugod sang dry season para sa buong nga tuig 2022. So, preparahan na diri kag lauman ang hot and humid ang panahon sa pagsugod. Actually, alas 8:30 pa lang sang aga at tama na kainit ang panahon. So, sa gatagi itiin sa ginapagwadring pahayagan ni Vicente Malano, ang administrator sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, ang recent nilang analysis nagapakita nga mayara na sang retreat sang high pressure area over Siberia. Kag nag-weekend naman ang associated nga northeasterly winds kag nagnubo ang sea level pressure diri sa aton sa Pilipinas. Ang wind pattern nag-shift naman from northeasterlies to easterlies over most parts of the country. Kag ini ang resulta sa nagapalapit nga high pressure area sa northwestern Pacific. Kagabanggo naman nga mayara sang cold and dry air sa northeast monsoon kaga easterlies ukon ang warm air coming from the Pacific Ocean. Ang ini mga kondisyon sunod sa administrator sang pag-asa ang nag-signify sang termination sang northeast monsoon ukon ang hanging amihan kag nagasugod na ang dry season ukon ang warmer condition. Tiba na sini nga mga areas sa dugay-dugay nagpalamangag na agamo naman ning paborito sa mga kotoran naton ang pag-beach. Ang pagkadto dira sa mga resort para nga magtulutumoy sang kaugalingon and magpabulubog now. Subong nga nagasugod na ang dry season na banwa. Siling sang pag-asa ang day-to-day rainfall distribution across the country will be influenced mostly by the easterlies and the localized thunderstorms. Although nagligad sa ring mga inadlaw, may mga pagulan-ulan pa diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Nga nagresultato tinalikdan lang gid ang semana Marso Diaz nga nagbaha sa pila ka mga areas diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod. However, timangod sining mga indicators bala nga nakita sang pag-asa kahapon, formal na nila nga ginadeklarar ang pagsugod sang dry season. So, i-minimize lang gid nato ng exposure o kung ng direct exposure bala sa may init sang adlaw. Ang mga rally mas mayo gid ako na pati kayo no kun hapon Pinang hindi balayang so perte ang tagi-itis ang init. So, padayon sa gyapon ang mag-monitor banwa ang pag-asa diri sa may day-to-day weather and the climate situation sa Pilipinas. But kinabisuhan ang publiko sunod diri sa kay pag-asa Administrator Vicente Malano nga magpatigayon na gid sa mga precautionary measures para nga ma-minimize ang ining heat stress kag ma-optimize ang paggamit gid sang tubig. Idi lamang sini pag-hydrate sang aton na sining lawas. But medyo tipid-tipid man sang tubig subong ang mga inugasan na dira sang mga dishes o mga pinggan naton. So pwede gid nga mabutang sa balde o kung mga tando makamodra, especially mga plantita ka mga plantito. So pwede gid magamit pang bunyaga sa tanom or ibonyaga sa tanom. Kaya nagligad dato nga tuig again na deklarar sa State Weather Bureau ang pagdeklarar sa pagsugod sa northeasterlies sa latter part na sa October. When the cold and dry air from Siberia ang nagsugod sa pagdala sa cold and dry weather sa Pilipinas. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News.
At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Webes, Marso 17, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, hiling na fighter jets at no-fly zone ng Ukraine hindi pa rin pinagbigyan ni US President Joe Biden, pero sangkaterbang mga armas pangdepensa laban sa Russia, ibubuhos ng Amerika doon sa Ukraine. Ang deadly naman na Javelin rockets at anti-aircraft systems kabilang din sa isusupply ng Amerika sa Ukraine. Samantala naman, sa balita sa Pilipinas, mga fuel subsidies para sa agriculture sector ay pamamahagi na ngayong araw habang LTFRB. Tiniyak pa rin ay pamamahagi daw ang unang tranche ng fuel subsidy ngayong buwan naman ng Marso. Ang Chamber of Thrift Banks naman tiniyak na nananatiling malakas at matibay ang kumpiyansa sa banking sector sa Pilipinas sa gitna pa rin nito ng maraming hamon sa bansa. Samantala naman ang PHIVOLCS nilinaw na walang tsunami sa Pilipinas sa kabila ng malakas na 7.3 magnitude na lindol kagabi doon po naman sa Japan. Dito naman sa Pilipinas, mahigit 7 aftershocks nang naitala naman sa nangyaring lindol kamakalawa doon sa Mindoro. Ang 4-day naman na work week hindi na kailangan ng batas para maipatupad ayon yan sa DOLE. Subalit, mga manggagawa, kailangan din na konsultahin ng mga employers. At sa atin namang sports balita, ang Philippine Sports Commission tiniyak pa rin ang sapat na pondo sa mga atletang sasabak sa Southeast Asian Games doon sa Vietnam. At sa entertainment news naman, mga Pinoy mula sa mainland USA dumating na rin sa San Juan, Puerto Rico para itodo ng suporta para kay Miss World Philippines Tracy Maureen Perez sa coronation ngayong araw. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pong inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Samantala, nagsalita nga sa makasaysayang pag-joint session ng US Congress ang presidente ng Ukraine na si Zelensky. Dito ay kanyang pinanawagan naman ang dagdag pang mga tulong para naman sa kanilang bansa. At kung nito ay kabilang nga sa sagot naman ni US President Joe Biden na kanyang pagbibigay tulong pa rin sa Ukraine, ay susupply daw sa Ukraine ang mga bagong batch ng US military aid na kinabibilangan ng sangkaterbang makabagong mga armas tulad na lamang na umaabot sa 800 Stinger at anti-aircraft systems. Umaabot naman sa 2,000. Ito po yung sikat na deadly Javelin rockets na isusupply din naman para naman sa Ukraine. Aabot din daw sa 100 mga tactical drones ang ibubuhos ni Biden doon po naman sa Ukraine at 20 million man ng rounds ng small arms ammunition para naman doon sa mga sundalo sa Ukraine. Umaabot din daw sa 25,000 sets na mga helmets at body armor ang ibibigay ng Amerika doon sa Ukraine. May dagdag pa tayong detalye sa mga balitang yan maya-maya lamang. Samantala, bahagya namang mabubunutan ng tinik sa lalamunan ang mga motorista mula sa ilang mga lugar sa ating bansa dahil ang kumpanyang Clean Fuel ay nag-anunsyo na rin na sila ay magtatakda ng panibago nilang presyo sa kanilang mga produktong petrolyo. At atin nga alamin ang iba pang mga presyo niyan sa tapyas presyo sa kanilang produktong petrolyo ngayong linggo. Sa kanilang inilabas na advisory ay sinabi nitong pansamantala nilang ibinababa ang presyo ng diesel mula alas 4 yan ng hapon kahapon hanggang sa araw naman po yan ng Biyernes, Marso 18 para sa mga piling lugar dito sa ating bansa. Samantala, taliwas naman sa naunang mga ipinatupad na rollback ng kumpanyang Petrogas ay iaanunsyo nito na magtatakda naman ng dagdag na presyo ng produktong petrolyo simula ngayong araw. Tataas ng hanggang 6
pesos at 65 centavos sa kada litro ang magiging singil sa diesel, habang nasa 3 pesos and 60 centavos naman ang magiging dagdag na presyo sa kada litro ng gasolina. Una pa rito ay nagpatupad na ang karamihan sa mga kumpanya ng langis ng big-time oil price hike sa kada litro ng mga produktong petrolyo na ika-11 na po ito sa sunod-sunod na linggo na pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo sa Pilipinas. Samantala, sa iba pa natin mga balita, maaaring matapyasan daw ang revenue collection ng pamahalaan at mas marami pang pagkakautang na maaaring magresulta daw ng pagsipa ng national debt o kaya naman ay inutang ng bansa hanggang 61% ng ekonomiya. Ang suspensyon ng fuel tax, ito ay ayon naman sa muling pahayag ng Department of Finance. Batay nga sa naunang analysis ng Department of Finance, ang budget deficit ay maaaring tumaas hanggang 8.2% ng gross domestic product ng kasalukuyang taon kung ihihinto ng pamahalaan ang pangongolekta ng excise taxes sa langis sa gitna ng ranasang oil price hike. Bilang resulta, mapipilitan na niya ang pamahalaan na taasan ang borrowings nito sakaling tumaas pa ang financing cost dahil naman sa epekto na nangyayaring kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, maaring pumalo itong tinatawag sa Ingles na debt to GDP ratio ng hanggang 17 taon sa 61.4% mula sa projected na 60.9%. Aabot din na niya sa 105.9 billion pesos ang mawawala sa revenue na binubuo ng 94.6 billion pesos sa excise taxes at 11.3 billion naman mula sa value-added tax ngayong taon mula sa suspensyon ng fuel taxes kung ipinatupad ito sa ilalim ng tax reform for acceleration ng inclusion law. Ibinabala pa ng kalihim ng pagsuspindi raw ng train taxes sa langis hanggang sa taong 2032 ay maring umabot na sa average na 160 billion pesos kada taon o 0.5% ng gross domestic product at kabuang 1.7 trillion pesos pagsapit naman ng taong 2032. Sa halip, ipinakala po ng kalihim ang pamamahagi na lamang daw ng 33 billion pesos mula sa unconditional cash transfer sa mga mahirap na kalahating porsyento ng populasyon para maibsan pa rin ang impact ng mataas na presyo ng langis. Ngayong araw naman, sisimulang ipamahagi na ng pamahalaan ang mga subsidiya para sa mga corn farmers at fisher folks o mga mangingisda na lubhang naapektuhan ng kita ng kanilang mga kinikita dahil nga sa oil price hike. Sinabi ito ni Agriculture Secretary William Dar kasabay na rin ang anunsyo sa Tacloban City na magsisimula na ang nasabing rollout sa ilalim naman ng Plant program ng Administrasyong Duterte. Nasa 500 pesos or 500 million pesos nga po ang inilaan ng pamahalaan para sa unang tranche ng fuel subsidy rollout kung saan inaasahang makakatanggap ng nasa 3,000 pesos ang bawat mga benepisyaryo nito sa pamamagitan ng kanilang natanggap na voucher na maaari nilang gamitin sa lahat ng fuel stations na accredited naman ng gobyerno sa buong bansa. Inanunsyo din ni Dar na ang isa pang tranche ng naturang ayuda na may nakalaang 600 million pesos ay nakatakda naman na po yang ipamahagi sa buwan ng Abril. Ginawa ng kalihim ang anunsyo na ito bilang tugon na rin sa mga mangingisdang napapaulat na pinag-iisipan na ang paghinto sa kanilang mga kabuhayan sa gitna ng tumataas na presyo ng langis sa bansa. Samantala, sinabi rin ng kalihim na bukod sa cash subsidies ay magbibigay din ang pamahalaan ng ayuda para sa mga magsasaka. Tinayak niya na binibigyang pansin naman ng Department of Agriculture ang lahat ng banner programs nito para pataasin pa ang local food production sa gitna ni rin nito ng walang humpay na krisis sa langis at pandemyang kinakaharap pa rin ng bansa. Samantala naman sa Land Transportation Franchising ang Regulatory Board, tiniyak na pamamahagi na raw itong unang bahagi ng unang tranche ng fuel subsidy ngayong buwan ng Marso, dulot pa rin sa gitna nitong krisis na kinakarap ng bansa. May mga follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, nagpapatuloy yung rush hour sa ating kilalagyan dito sa kahabaan ng Hilpuyat sa Pasay City na isa sa mga pangunahing lansangan kung saan ay nagsasakay ang mga pampaserong jeepney at mga pampaserong bus. At kaugnay nga niyan ay nagpapatuloy rin yung pamamahagi na ng 6,500 pesos na fuel subsidy ng LTFRB sa mga driver operators ng mga pampublikong sakyan.
At sinabi nga ni LTFRB Executive Director Cassion na sa ngayon ay umaabot na sa mahigit 68,000 units o kaya ay mga operators yung kanilang nabibigyan ng ayuda at ito ay makukuha sa pamamagitan ng kanilang cash card at yung pera ay nakadeposit na sa Land Bank. At target nila na ngayong buwan ay matapos yung pamamahagi ng unang tranche o yung unang bahagi ng fuel subsidy. Yung bahagi ng pahayag ni Director Cassion. So, nag-start na po, sinimulan po ng Land Bank kahapon yung crediting po ng ating mga fuel subsidy sa mga existing po ng mga cardholders. Kaya mayroon na pong mga natanggap po. Simula kahapon, yung ating mga, nauna po yung mga PUJ po, no, na meron na pong mga cards under the PPP po. At inaasahan po natin na magtuloy-tuloy ang daily crediting ng mga ito sa mga may existing na cards hanggang Friday po this week. The remaining beneficiaries po ay for crediting and card production and distribution is ongoing naman po at ang target completion po natin is within the month naman po. For the DILG and DTI po na sakop po ay ongoing po yung ating preparation of list to be submitted from DILG and DTI. So yung mga LGUs po na nasa kanila naman po yung regulatory powers po, no, sa mga tricycles, please coordinate po with the DILG for the list naman po. Ang mode of payment po nito ay via electronic wallet or over the counter. So yung actual amount per beneficiary naman po ay depende on the number of beneficiaries na nasa listahan based on budget allocation. At yung crediting naman po ng amount nito ay within the week upon the receipt po natin ng mga listahan po. Samantala, kaugnay nga yan, Bombo Elmar, ay napagtanong-tanong natin yung ilang mga jeepney drivers na pumipila kanina, nagsasakay dito sa bahagi ng Hilpuyat. Ang kanilang agam-agam ay baka nga raw nandoon na sa kanilang cash card ng hawak nga lang na kanilang mga operators yung cash card at posible raw na baka ang makikinabang dito ay hindi yung mga driver kundi yung kanilang mga operator na hindi pa nga nagsasabi sa kanila kung fuel subsidy. At ito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Manong Crisologo Rolano, isang jeepney driver. Wala pa, sir. Bakit? Wala pang dumating sa amin, sir. At saka yung card na yon, wala sa amin, nasa operator, sir. Wala pang sinasabi ang operator nyo? Wala pa po, sir. Yung bahagi ng pahayag ni Crisologo Rolano. So ilan pa yung ating mga tanong ay ganoon din. Baka daw hindi sa kanila mapupunta at hahawakan ito na kanilang operator. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond, ano? Kasi kahapon pa nakapanayam nyo rin yung mga drivers na talagang huli silang makakatanggap na ayuda na yan. May impormasyon ba kung magkano ang hatian dyan o diretsyo na dyan sa operator at magkano ang ibibigay dyan sa kanilang mga drivers sa Bombo Raymond? Well, dapat ito ay para sa driver, Bombo Elmar. Dahil itong cash card ay para lamang sa fuel. So dapat ay ibibigay, i-turn over ng operator yung cash card sa kanyang driver para yun ay ikakarga. Dahil hindi pwede ito i-convert sa cash. Dapat panggasolina lamang ito sa PUV o yung Public Utility Vehicle. So depende lamang kung yung kanyang operator ay sakim, siya gagamit para panggas sa kanyang private car o sarili sakyan, hindi para sa ipinapasadang jeepney, Bombo Elmar. Oo, kaya pala marami nagrereklamo din pala ng mga drivers kasi syempre hindi sila yung unang nakakatanggap niya, no? Dadaan muna sa maraming proseso pa rin pala, no? Bombo Raymond. What about ang pag-assurance diyan sa mga probinsya, ano? Dito sa Metro Manila, masabi natin na medyo mabilis-bilis. What about sa provinces sa Bombo Raymond? Well, mayroong namang mga regional directors ng LTFRB. Sila naman yung mga nakatuka dyan, Bombo Elmar. Actually, nationwide ito na downloading. So, ibig sabihin, yung para sa mga, inuna kasi yung public utility jeepney o yung mga jeepney, Bombo Elmar. So, inuna nila at yung pera ay naroon na sa Land Bank. So yung mga enlisted na, yung mga kumbaga dati nang may hawak ng card, yung subsidy card, ay maaari nang i-check
sa kanilang mga land bank na malapit sa kanila, Bombo Elmar. Dahil ang land bank ay government-owned and controlled corporation o bank, Bombo Elmar. So, ang susunod daw ay yung mga pampublikong bus naman at yung mga taxi at panghuli yung mga tricycle drivers at yung mga service drivers, yung mga riders, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan. Bombo Raymond, ingat kayo dyan. Okay, live mula sa kahabaan ng Hill Puyat sa Pasay City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Abangan pa ang detalye, sagot ng Presidente ng Amerika sa makasaysayang pagsasalita kagabi ng Presidente ng Ukraine sa joint session ng US Congress. Pero bago ang balitang yan, paalala mo na. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bukok at kriminal. General Eliazar, Iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa pambihirang pagkakataon, nagsalita kagabi via virtual ang presidente ng Ukraine na kasulukuyang ngang pinupuntirya ngayon, sinasakop nitong bansang Russia. At may sagot na rin dito si US President Joe Biden. Mga balita na yan mula naman kay Bombo Marlene Padiernos. Hindi pa rin pinagbigyan ni US President Joe Biden ang kahilingan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pagpapatupad ng no-fly zone sa papawari ng Ukraine o pagpapadala ng mga fighter jets bilang armas sa paglaban nito sa Russia sa gitna ng nagaganap na pananalaki nito sa kanilang bansa. Sa kanyang naging talumpati, inihayag ni Biden na sa kabila nito ay magpapaabot pa rin ang Estados Unidos ng tulong para sa Ukraine sa pamamagitan ng karagdagang $800 million na tulong para sa seguridad nito. Namahagi din ng military assistance ang Amerika, kabilang na ang anti-tank missiles at maraming depensibong armas, Javelin anti-tank at Stinger anti-aircraft missiles. Ang naturang mga kagamitan ay direct transfer daw mula mismo sa Department of Defense ng US patungo sa Ukrainian military upang tulungan ng mga ito na lumaban kontra sa pagsalakay ng mga Ruso. Dagdag pa ni Biden, isasama rin sa naturang tulong ang mga drone na simboloan niya ng pangako ng US na pagpapadala ng cutting-edge system sa Ukraine para sa defense nito. Sa pangungunaan niya ng Amerika kasama ang iba pang kaalyado nito ay magbibigay ng isang malaking antas na seguridad at humanitarian assistance para sa nasabing bansa at asahang magpapatuloy pa niya ito sa mga susunod na araw at linggo. And we're not doing this alone. Our allies and partners have stepped up to provide significant shipments of security assistance and will continue to help facilitate these deliveries as well. The United States and our allies and partners are fully committed to surging weapons of assistance to the Ukrainians. And more will be coming as we source additional stocks of equipment that we're ready to transfer. Samantala, una rito ay muling matapang na humarap si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa US Congress upang umapela pa ng karagdagang tulong para pigilan ang lumalalang digmaan na nagaganap ngayon sa kanilang bansa. Hiling din niya sa Amerika na higit pang magsagawa ng mga hakbang tulad ng pagkapato ng magkaparusahan sa lahat ng Russian politician na nananatili pa rin sa Estados Unidos. Kasabay ng kanyang talumpate, ibinahagi rin ni Zelensky ang mga graphic video na nagpapakita ng mga kalunos-lunos na kaganapan doon tulad ng pagsabog ng mga gusali at mga batang wala ng buhay dahil pa rin sa nangyayaring digmaan sa kanilang bansa. Iminungkahi rin ng presidente ang paglikha ng isang asosasyon ng mga responsableng bansa na may lakas at kamalayan upang agad na ihinto ang naturang kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Samantala, sa pagkatapos naman ng kanyang talumpati ay sinabi ni Ukraine President Zelensky na ang pagiging pinuno ng mundo ay pagiging pinuno ng kapayapaan na nangangahulugan ng pakikipaglaban para sa buhay ng taong bayan. Today it's not enough to be the leader of the nation. Today it takes to be the leader of the world. Being the leader of the world means to be the leader of peace. Peace in your country doesn't depend anymore only on you and your people. It depends on those next to you, on those who are strong. Strong doesn't mean weak. Strong is brave and ready to fight for the life of his citizens and citizens of the world, for human rights, for freedom, for the right to live
decently, and to die when your time comes, and not when it's wanted by someone else, by your neighbor. Today, the Ukrainian people are defending not only Ukraine, we are fighting for the values of Europe and the world, sacrificing our lives in the name of the future. That's why today the American people are helping not just Ukraine, but Europe and the world to keep the planet alive, to keep justice in history. Now I'm almost 45 years old. Today my age stopped when the heart of more than 100 children stopped beating. I see no sense. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa ng mga balita dito naman sa Pilipinas, hinihiling ngayon ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pag-aproba na sa 24 billion pesos na halaga ng subsidy para sa mahigit 1 milyon na mga manggagawang lubhang naapektuhan ng walang humpay na taas na presyo ng langis sa bansa. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay, ang naturang panukalang wage subsidy ay mapakikinabangan ng mga manggagawang mula sa pribadong sektor sa loob ng 3 buwan mula yan sa Abril hanggang sa buwan ng Hunyo. Anya, ito ay bilang pagkilala na rin at pagtugon ng kagawaran sa panawagan ng labor sector na itaas pa ang minimum wage ng mga manggagawa nang dahil sa walang patid na oil price hike sa bansa na bunsod na rin yan ng nangyayaring sigalot ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Dagdag pa niya ay sumusuporta rin anya sa National Employment Recovery Strategy o NERS 2021 hanggang 2022 ang nasabing wage subsidy alinsunod na rin sa Executive Order No. 140 Series of 2021. Ito ay tumutuon anya sa pagpapahintulot sa pagbabalik ng domestic enterprises at pagdadala na rin ng local jobs para sa mga manggagawa na maaari ring ipaabot sa mga vulnerable na mga manggagawa na lubhang naapektuhan ng fuel price hikes. Sa pamamagitan din anya ng naturang mungkahi ay mabibigyan ng pagkakataon ang mga bagong bukas na mga negosyo, partikular na yung mga tinatawag na micro, small and medium enterprises o MSMEs na makabawi at mapalugo pa ang kanilang mga negosyo. Samantala, kaugnay niyan ay nakatakda naman na suriin ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang socio-economic conditions ng rehiyon at sisimulan na ang mga procedural requirements para sa consultation naman yan sa loob ng nasabing panahon. Samantala mga kabombo, bago tayo magpatuloy, kasama natin ang isa po sa tinatawag na Captains of the Industry sa Pilipinas, si Mr. Sergio Ortiz Luis Jr. Siya po ang tumatayong chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at siya rin yung presidente, honorary chairman pa ng Employers Confederation of the Philippines o ECO. Good morning po sa inyo, Mr. Luis. Kamusta na po kayo? Ay, mabuti naman. Good morning sa ating mga taga-pakinig din. Good morning din po. Kahapon, naalala ko, nakapanayam namin yung isa sa mga naghain po ng petisyon sa Department of Labor, yung TUCP, para sa minimum wage hike dahil sa epekto ng taas pa rin ng mga bilihin, lalo itong produktong petrolyo. Bilang bahagi kayo po, mga employers po kayo, anong reaksyon nyo rito, Mr. Luis? Wala naman kami problema ron na talaga reviewin. Kailangan siguro by time meron namang tinatawag na compelling reason eh. So pag may nag-file, normally pag walang 1 year to late hindi sila gagalaw. Ngayon, basically pag may nag-file, wag kukunbin at alam mo naman ang membership ng isang labor, isang employer, saka basically gobyerno, DOLE, NEDA, DTI, tsaka Finance, no? Basically, pagka nag-combine yan, kung hindi magkasundo yung labor, tsaka nagbe-break naman na impasi niya, actually yung gobyerno, sila majority eh. So, hayaan natin dumaan doon sa proseso, nasabi lang namin, baka this is creating a lot of
false expectation dahil ito lang ang mga reality sa sinasabi namin, no? Na although hindi kami sa proseso, wala kami bayan natin, ito lang ang gusto ko yung malaman ng mga kabayan natin. Nasa labor market natin, nasa 44 billion, ano? Divided sa dalawang klase yan. Isang tinatawag na informal at formal. Yung informal, yan yung marami yan, no? Yung farm worker, small yung family companies, tricycle drivers, market vendors, marami. They're 84%. Yung formal market 16% lang yun. Yan yung mga rehistrado sa DOLE, SSS. Yan ang pagka nagkaroon ng order sa minimum wage, sila yung apektado. Pero hindi lahat ng 16% na yon of the 44 million, pagka nagkaroon ng increase, nag-increase ang minimum wage. Nababanggit yung kanina, umabot pala sa 44 billion ito ang ating mga manggagawa. Ano? Ilang porsyento dyan yung makikinabang kung may mga adjustments sa minimum wage earners sa workforce ng Pilipinas, Mr. Luis? Ang minimum wage earner doon, siguro, pati mga natutumbong lang, mga 10% siguro of the 44 billion. Yun ang nabibigyan pagka nagkaroon ng minimum wage increase. Yung 90%, hindi sila yung hindi nabibigyan. Kaya lang, ang problema, pagka nagtasa minimum wage yung kumpanya, kung ipapasa yung pagtataas, tataas ang presyo nila, pati yung mga tricycle driver na wala namang employer, babayad na mas mataas sa presyo. Pangalawa, ang mga enterprises natin dito sa bansa, Metro Manila, 90% yan micro industries. Ilan lang yung small, 8%, yung medium, 1%, yung large, wala pa 1%. Yung micro, na 90%, they employ 65% of the employees. Karamihan dyan, yan yung mga minimum wage earner pa yan. Unfortunately, because of the pandemic, kalahati niya nagsara na. At iniinggan dyan natin magbukas, ayaw naman magbukas ng iba. Hanggang ngayon, nagmamatsyag sila. Nagbukas pa nga ng mga facility para pautangin sila na walang interest. Yung iba ayaw umutang, ayaw talaga magbukas. No? So, yan ang tatamaan ng mahigpit. Yan ang hindi ko maisip. Yan pa, sweldo lang yan na linggo-linggo, kinsenas, pinoproblema niyang mga yan. Yan ang nandyan yung maraming empleyado, yung 65% ka. Paano gagawin natin yan? Pagka nag-convene yung pag-uusapan niya, kaya ba magbayad yan? Ako, tingin ko, walang kaya yan. Hindi namin mga miyembro yan. Sinasabi ko lang na walang kaya magbayad yan. So at the end of the day, gobyerno magre-remedyo. Kung talagang gusto mo tulungan, yung informal sector, medyo tumutulong na sila. Mga jeepney drivers, binibigyan nila ayuda. Talagang priority nila kasi yung mga nasa formal sector, gainfully employed technically, comparatively sa nando sa informal sector. Meron pa isang dapat na maintindihan ng mga kababayan natin. Kasi pag isasabi, yung minimum wage hindi kaya buhayin yung pamilya. Totoo yun. Kasi hindi naman minimum wage ang bumubuhay sa pamilya. Yun ang international law. Ang minimum wage, entry level yan ng mga bagong papasok sa labor market. Yung mga bagong graduate, for instance. Ini-equate natin sa living wage. Ang living wage, may mga kasama yan. For instance, sa bahay, sa pamilya, 4 o 5, meron isang anak na gainfully employed doon, so sama yan. Yung asawa, nagsasideline ng titinda-tinda, o nananahi, or whatever, sama yan. Kung meron silang maliit na bakuran o lupa na tinataniman ng pangkain ng mga vegetable, nag-aalaga ng mga manok at baboy, sama yan. Yung mga binibigay ng gobyerno, education, libre, kasama yan. Yung sa health, kasama yan. Yan ang living wage. Yan ang bumubuhay sa pamilya, hindi yung minimum wage. Yan ang isang misnomer na sasabihin itong minimum wage na ito, kaya mong buhayin yung 4. Hindi talaga kaya. Of course, kahit na doblehin mo pa yun, kahit na hindi yun ang bumubuhay sa pamilya, hindi minimum wage, living wage.
So lumalabas na talagang mahirap din balansahin talaga yung mga employers at makakasapat din ang pangailangan ng mga manggagawa. Ganun po ba, Mr. Luis? Mahirap talaga, mahirap. At the end of the day, talagang titingnan ng gobyerno, ano ba kaya natin yan? Kaya remedyo nila, hindi naman pwede yung mag-isip sila ng mga non-wage benefits in terms of tax, o yung ayusin nila, tanggalin yung excise tax ng fuel para hindi masyado, o kung naman yung remedyo. But at the end of the day, ang sinasabi ko, kaya ayoko namang umasa lang yung mga pag nag-evaluate sa mga yan, makikita na talaga yung mga micro hindi kaya. Okay, ang aking partner si Bombo Everly, may tanong din sa inyo, Mr. Luis. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga po sa inyo, Sir Luis po. Kabilang din po sa mga petisyon na nakabinbin ngayon sa ilan pong mga regional wage board ay yung ipantay daw po yung minimum na pasahod dito po sa Metro Manila, sa mga probinsya na rin po. Ano sa palagay niyo po yung mga feasible naman po, kung feasible ba ito kung sakali, Mr. Luis? Feasible yun, pero meron rason kung ba't di gano'n. Alam mo kung bakit? Kasi kung paparehasan mo sweldo, hindi may encourage yung mga kumpanya na pumunta sa probinsya. Bakit ako pupunta sa Cagayan, kung isusweldo ko sa tao pareho rin, sa isusweldo ko sa Manila, dito na lang ako sa Manila. May rason yan para ma-disperse mo yung mga kapitalista, yung mga negosyo, kaya iniiba-iba mo. Dahil kung hindi mo iibahin yan, lahat ng magtatayo sa Manila magtatayo. Okay, by the way, Mr. Luis, madagdag ko na rin po. Ano nga po pala itong mga fearless forecast naman po ninyo sa pagbangon ngayon ng ekonomiya po ng Pilipinas at lalo na po hindi pa po tapos itong pandemya at dumadagdag pa itong epekto po na nangyayari sa giyera po sa pagitan ng Ukraine at Russia, Mr. Luis? Don't think itong Ukraine na ito magtatagal to Sandali lang yan matatapos yan Ang sa amin, yun lang, bumabaro sa lower end noong original forecast. Nasa 7%, tagka 6, gano'n. Siguro bumabagsak lang sa lower end ng forecast. Hindi naman tayo magde-negative. Sige po, unsolicited advice nyo na lamang po sa gobyerno sa atin at sa taong bayan na rin sa panahon ng krisis, Mr. Luis. Go ahead po, sir. Well, ako, para sa akin, tuloy-tuloy yung natin sa health protocols. Huwag tayo magpapabaya. Huwag natin papabayaan na nagre-relax tayo. At ako naman, ang payo ko naman sa gobyerno, dalawang area ayusin nila kung talaga tayo makakalabas dito sa pandemya na to. Yung health system natin, ayusin nila yung bayaran yung mga hospital, bigyan ng ayos na yung mga nurses, yung mga doktor, ayusin nila. At pagka kasi nagkaroon ng surge uli, kaya natatakot tayong magpapasok, mag-zero alert Hindi na naman tayo handa, maghahabol na naman. Bakit ba hindi IC? Kasi i-guarantee nila na hindi yung kahit ano mangyari. Then, kampante tayo. Pangalawa, yung nagbubukas tayo, pumapasok ang mga tao, papasok ang bata. Bakit hanggang ngayon hindi nasusolve yung mass transportation? Walang mass transportation pero heavy traffic masyado dito sa EDSA. Yun ang dapat ayusin ng gobyerno yan. Hindi tayo makakalabas dito sa hirap nato kung hindi ayos yung transportation system at saka hindi ayos itong health system natin. Sige po, kami dito sa Bombo Radio Philippines. Nagpapasalamat po sa inyo. Marami pong salamat, Mr. Luis. Good morning po sa inyo. Salamat din sa inyo at sa pagkakataon binigay niyo mga pagpaliwanag. Yan mga kabombo, si Mr. Sergio Ortiz Luis Jr., Philippine Chamber of Commerce and Industry Chairman at siya rin ang Honorary Chairman at Presidente ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP. Sa iba pa nating mga balita naman, hindi magsasagawa ng kahit na anumang kaukulang aksyon ang Commission on Election hinggil sa umano'y cash distribution incident ni Presidential Candidate Bongbong Marcos sa kanyang ginanap na campaign rally sa Nueva Ecija. Ito ay maliban na lamang kung may matatanggap o maghain ng formal na reklamo ang komisyon pahinggil dito. Ayon kay Commissioner George Garcia na sa halip na magsagawa ng motu proprio investigation,
ay nagkasundo na lamang niya ang Anbank na maghintay na lamang ng formal na reklamo kaugnay sa pamimigay umano ng pera ng naturang kandidato bago ito magsagawa ng mga kaukulang aksyon. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, ang pagbibigay, pag-aalok o pangangako ng pera o anumang mga bagay na may halaga para mahikayat ang sinuman o ang publiko sa pangkalahatan na bumoto o lumaban sa sinumang kandidato o pigilan ang kanyang boto sa halalan ay mahigpit na ipinagbabawal. Kung magugunit nga kamakailan lamang ay kumalat sa buong social media ang isang video na nagpapakita na inaabutan ng mga sobre na naglalaman ng 500 pesos ang mga individual na dumalo sa campaign rally ni Marcos. Mariin naman itong itinanggi ng kampo ni Marcos at sinabing wala silang alam ukol dito at titignan ang naturang pangyayari. Samantala sa iba nating balita, binigyan din ngayon ng grupo ng mga bangko mula sa Chamber of Three Banks na nanatiling malakas at matibay ang kumpiyansa ng banking sector sa Pilipinas sa kabila ng hinaharap ng mga hamon ng bansa at ng mundo. Sa ginanap na virtual general membership meeting, inamin ni Chamber of Three Banks na presidente na si Cecilio Paul San Pedro nang nangyaring giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine at ang epekto ng walang humpay na oil price hike ay hindi na bago o panibago na ng mga pagsubok ng bansa. Pero dahil niya sa pagiging matibay at mapagpunyagi ng mga Pinoy, malalampasan din daw ito. Tulad niya ng banking sector na lumago pa sa nakalipas na taon sa kabila ng kinakarap na krisis sa pandemya. Nagbigay pugay din ito sa mga opisyal ng convention ngayong taon at espesyal ding pinasalamatan ang Bombo Radio Philippines President and Chief Executive Officer Margaret Ruth Florete na kabilang din sa Board of Trustees at Presidente ng Queen City Development Bank. Narito pa ang Presidente ng Chamber of Three Banks. Confidence in the industry remained high as deposit liabilities grew by 13.7% year-on-year to reach 989 billion from 870 billion level. Total capital reached 164 billion, up by 2% from 161 billion. Thanks to this year's convention committee led by CTB trustees JV Alde and Margaret Florete as convention committee co-chairpersons. They are spearheading this event and taking the lead in the preparations to make sure that we will have another successful and fruitful convention. This event would not have been possible if not for the kind assistance of Dr. Roger Florete, one of the pillars of CTB Director Margaret Florete, and Bombo Radio for ensuring that we have our requested pre-recorded videos on hand for this general membership meeting. And for this, madamo gid nga salamat. Yan ang presidente ng Chamber of Three Banks, si Mr. Paul San Pedro. Samantala naging tampok sa convention ng Chamber of Three Banks ang pagbibigay mensahe ng 8 sa mga presidentiables at nagpaliwanag kung bakit sila ang pinakakwalipikado na mamuno sa Pilipinas. Narito ang mga sunurang tinig ni Cal Yodi de Guzman, Mayor Esco Moreno, dating Defense Secretary Norberto Gonzales, Senador Ping Lacson, dating Senador Bongbong Marcos, Dr. Montemayor, Senador Manny Pacquiao at Vice President Lene Robredo. Sa tulong ng mga thrift banks, we will assist in providing financial credits to ease the loan burden of MSMEs and establish a credit risk database with robust credit scoring models that can benefit both the banks and the business sector. Yung landas na tatahakin ng bansa natin sa susunod na 6 na taon. Nakataya dito ang paninindigan natin na ang luma at bulok na politika kayang palitan ng matino, mahusay, masipag at makataong pamumuno. Wala pong hanga dito sa ating gobyerno, kundi ang makatulong, maiahon sa kahirapan ng aking mga kasama kung saan ako nanggaling. Hindi ko na po kailangan ng yumaman. Hindi ko na po kailangan sumikat o magkaroon ng power. Binigyan na po ako ng Panginoon ng karangalan kung saan ako nanggaling at inangat niya ako sa buhay para maging inspirasyon sa bawat Pilipino. Alam ko na kasama natin ang mga organisasyon niyo sa muling pagbangon ng ating ekonomiya at ng ating bansa. You will play the big part in the recovery of our economy simply because we must focus our efforts on the medium, small, and micro-scale enterprises. And very important is full negotiation with the rebel groups. We will continue peace talks. We will address the very root causes
of rebellion, which is poverty and land injustice. Truth of the matter, your kind of banking is what I will be looking for immediately if I become president, because you are in the front line of the kind of economic program that I will be implementing. And what we need nowadays is a crisis manager. Yes, we need a crisis manager because pandemic, hindi pa rin tapos, uncertainty in the world or animosities between countries affect us because of the trickling down effect. Ang gusto ko, mabago ang sistema ng ating gobyerno. Mabago ang mga batas at patakaran na naglilingkod lamang sa interes ng mga mayayaman at hindi ng mamayan. Samantala, sa ibang balita naman, nanawagan pa rin sa pamahalaan si dating Vice President Jejomar Binay na gawing prioridad na ang preventive healthcare, lalo na sa mga probinsya. Ito ay matapos na iniulat ng mga ahensya ng gobyerno na nangunguna sa listahan ng mga pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino noong taong 2021 ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Sinusundan naman ito ng cerebrovascular disease, COVID-19, cancer at diabetes. Malaki ang niyang mababawas sa magiging gastusin ng pamahalaan kung ginagawang prioridad ang preventive healthcare gaya ng mass immunization, wastong nutrisyon, pagbibigay ng mga bitamina, sanitasyon, paggamit ng traditional medicine. Narito ang dagdag na mga pahayag ni dating Vice President Jejomar Jojo Binay. Karapatan ng bawat Pilipino na makatanggap ng serbisyong medikal mula sa pamahalaan at obligasyon naman ng pamahalaan na ibigay ito. Dapat maging prioridad ang tinatawag na preventive healthcare. Ito ay mga paraan para maiwasan ang pagkakasakit. Kasama dito ang pagbabakuna, sanitasyon, nutrition programs at pagbibigay ng libreng gamot at vitamins. Pundasyon ng masiglang ekonomiya ang malulusog na mamamayan. Kapag ako po ay nahalal sa Senado, isa po sa aking magiging prioridad ang kalusugan ng bawat Pilipino. Yan ang tinig ni dating Vice President Jojo Binay. Mamaya abangan ang pahayag ng PHIVOLCS sa nangyaring malakas na lindol. Doon po naman sa isang lugar sa Japan. Pero bago ang mga balitang yan, paalala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nitong nakalipas na araw, may tumama dito sa Pilipinas na 6.4 magnitude na lindol sa may Mindoro. Kagabi naman ay tumama ang 7.3 magnitude na lindol sa Japan. At may mga paglililaw dito ang PHIVOLCS. May naman akong impormasyon si Bombo Dennis Samito. Agad na pinauwi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology yung pangamba ng publiko lalo na dito sa Pilipinas kaugnay doon sa malakas na 7.3 magnitude na lindol. Yan ay tumama kagabi sa bahagi ng Japan sa may malapit sa Honshu Island. At ito ay nagdulot nga ng pagtaas ng level ng tubig pero hindi na yan umabot pa dito sa may area ng Pilipinas sapagkat yung radius ng naging pagtaas ng level ng tubig ay nasa 300 kilometers. Ibig sabihin, hindi naman na umaabot hanggang dito sa atin, Bombo Elmar. Ngunit ito ay nagdulot nga ng pangamba doon sa mga nasa dalampasigan ng naturang bansa, maging dito naman sa atin. Dahil nga, inaabangan kung ito ay posibleng masundan pa. Ipinapakita natin sa ating mga nakalap na footages yung aktual na pangyayari ng lindol. Yan ay dulot ng 7.3 magnitude na pagtama ng malakas na pagyanig. Nangyayari din naman sa iba pang dako ng mundo ang malakas na mga lindol. Katunayan, nitong nakalipas na araw sa Pilipinas, nagkaroon din ng 6.4 magnitude na lindol. Dito naman sa may parte ng Lubang Island, Occidental Mindoro. At ito, Bombo Elmar, nagpapatuloy pa rin yung mga naitatalang aftershocks bunsod ng naturang main quake. At lumalabas na sa ngayon, mahigit 700 aftershocks na yung na-monitor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology.
At maaari pa raw yan magtuloy-tuloy hanggang sa mga susunod na linggo dahil may kalakasan yung pinanggalingan ng lindol na yan at mababaw lamang yung pinanggalingan kaya tuloy-tuloy pa na magkakaroon ng release ng enerhiya. Pero ayon nga kay PBOX Director Renato Solidum, normal na mga pangyayari yan sa Pilipinas. At hindi lamang dito, kahapon may lindol din doon sa may Surigao del Sur at hindi naman ito naging mapaminsala. Wala nang naitalang perwisyo at wala din namang aftershocks na inaasahan. Kaya doon sa data ng PBOX, normal na nagkakaroon ng mga entry ng mga pagyinig kada araw. Bombo Elmar? At siyempre, Bombo Dennis, nasa ring of fire ba tayo, ang Pilipinas, di ba? Kaya normal na yun ang tubalad ng binabanggit mo na mangyari from time to time na lindol na. Sana naman huwag masyadong malakas na tatama sa Pilipinas, Bombo Dennis. Yun na nga, Bombo Elmar. Pero sinasabi nga ng PBOX, may kailangan tayong paghandaan, yung tinatawag na the big one. So kahit ito kasi mas mainam pa pagka may inaabangan tayong bagyo sapagkat nakikita natin ang unti-unting paglapit. Pero pagka lindol, Bombo Elmar, ito ay kumbaga unforeseen na pangyayari dahil ito bigla-bigla na lamang yayanig ang lupa at makakapagtala na lamang, makakapag-release ng official report after nung mismong lindol. Kaya yung mga kababayan natin ay tuloy-tuloy na pinapamiliarize doon sa paano lilikas, paano gagawin. Kaya may mga earthquake drill na kadalasang ginagawa quarterly dito sa ating bansa. At minsan, mas madalas pa dyan, Bombo Elmar, dahil nga dito sa pagiging prone natin sa mga kalamidad sa ating bansa. Alright, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Matapos ilutang yung 4 na araw na trabaho daw, 4-day work week, abay, mayroong mga sektor po ay pinag-uusapan na ito. Anong update dito at pahayag ng Department of Labor, Bombo Dave, Vincent Pasit? Yes, Bombo Elmar, bago yan, mapapansin mo sa aking likuran na hanggang sa mga oras na ito ay marami pa rin sa mga kababayan natin ang naghahabol papasok sa kanilang trabaho. At kanina nga, Bombo Elmar, may mga nakapanayam tayo pahinggil nga dyan sa binabanggit mo na rekomendasyon ng National Economic Development Authority o NEDA na magpatupad na raw ng 4-day work week upang sa gayon ay mabawasan naman ang gastusin ng mga manggagawa sa harap ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kanina, Bombo Elmar, ay nakapanayam natin itong si mga Marvin na isa ng mga messenger at sinasabi niya para sa katulad niya na arawan na kumikita ay lugi naman daw sila sa ganitong uri ng setup. Pabor lamang aniya ang 4-day work week para doon sa mga manggagawa na regular na sa kanilang trabaho. Tutol din naman itong si mga Manuel Mendoza dahil mas mahabang oras aniya ang kanilang igugugol kung sakali man sa trabaho sa ilalim ng 4-day work week na inirerekomenda nga ng NEDA. Kaugnay niya, napakinggan natin ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio dito kay Mang Manuel Mendoza. Kasi medyo mahaba ang oras dun eh. Mas maganda lang talaga yung natural na 66 days. Pero ang sinasabi nila, sir, paraan daw yun ng gobyerno para at least hindi rin kayo gagastos ng malaki sa pamasahe kasi hindi na kayo gaanong lalabas. May service kasi kami, shuttle bus, kaya hindi ako pabor dun. Kung kayo, sir, ano yung mas gusto nyo, yung normal lang? Yung normal lang talaga kasi mahabang oras yun eh. Gagaya sa amin, kabuyaw pa kami. Kung ganon, 2 oras papasok, 2 oras pabalik. Kaya hindi ako po. Sa ngayong setup po, ilang oras po ba kayo nagtatrabaho, sir? 8 hours kami, tapos antay namin service namin, papuntang Kabuyaw. 2 oras din yun. Kaya hindi ako pabor talaga ron. Sir, pangalan na lang po. Manuel. Samantala, Bombo Elmar, kahapon nga kasunod nga ng naging ulat o ng rekomendasyon ng NEDA ay sinabi naman ng Department of Labor and Employment na hindi na kailangan na magpasa pa ng isang bagong batas bago pa man maipatupad itong 4-day work week. Sinabi ni DOLE Undersecretary Benjo Benavides na kahit department order nga ay hindi na rin kailangan pa dahil sa nakalipas na mga taon ay naglabas na rin ang kagawaran ng mga labor advisory na nagsasabing maaaring magpatupad ang isang
employer ng flexible work arrangement. Mababatid na simula nga noong 2020 ay nagpatupad na ang ilan sa mga kumpanya dito sa bansa ng flexible work arrangement dahil pa rin yan sa COVID-19 pandemic. Ayon pa kay Bienvenides, management prerogative na rin ng mga kumpanya sa kung paano nila isasagawa ang kanilang operasyon. Pero kung sakali man nasundin nga itong rekomendasyon ng NEDA na 4-day work week at gawing 40 hours yung pagtatrabaho ng mga manggagawa sa loob ng 4 na araw, depende daw at kailangan daw makonsulta muna dito ang mga manggagawa. Bobo Elmar. Isang tanong lang, Bombo Dave. So, ilan pa rin ang total niyan for the work week sa isang linggo? Ganun pa rin, di ba, Bombo Dave? Yung nga lang, sa haba nga lang sa isang araw ang iyong pasok ka, Bombo Dave? Oo, ang sinasabi ng NEDA, instead of 5 days sa loob ng 7 araw, Bombo Elmar, na pagtatrabaho, gagawin na lamang 4 na araw at kakahatiin ito ng 10 oras kada araw. So 40 hours 40 yan, pa rin. Bombo Elmar, sa loob ng 4-day work week arrangement. Yes, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dave. Ingat kayo dyan. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan mga kabombo, may panayam tayo direkta po naman dyan sa Ukraine. Pero bago ang balitang yan, samantala muna. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement, paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Diyan sa ating mga listeners, viewers, muli kaming humingi ng pamanin. Dahil naman sa masasabak muli tayo sa kunting English. Talagang, pero napakalaga kasi para sa buong mundo. Ito nangyayaring giyera ngayon dyan sa bansang Ukraine. And we are so lucky because we have now on the line, live and direct from Ukraine. Isa po siyang sales coach at entrepreneur. Mr. Alexander Mokin. I call him Sir Alex. This is Bombo Elmar. My partner is Bombo Everly. At the outset, we want to thank you because it's now past 1 o'clock early in the morning in Ukraine. By the way, how would you say it in Ukraine language? Good morning, Philippines, Sir Alex. Доброго ранку, Філіппіни. Доброго ранку, Філіппіни. Wow, so I'm just curious because it's kind of hot here in our country. What about the temperature in Ukraine now, as of this morning, Mr. Mokin? Well, I would say that you guys are pretty lucky because here in Kiev it's almost 0 degrees outside, so it's pretty chilling. Okay. From what particular place are you now in Ukraine, Sir Alex, sir? Well, I live in Kiev City, which is the capital of Ukraine, and personally right now I'm at home, and my home is located closer to the edge of our city. So you are now in the capital city of Kiev. It's all over in the news that according to the United Nations, about 3 million people already fled your country, fearing for their lives, and it's so dangerous. And why are you still there, Sir Alex? Are you not leaving also Kiev at this moment, Mr. Or Sir Alex, sir? Well, for me personally, I'm not planning on leaving Kiev. I'm not planning on leaving Ukraine because this is my home. This is home of my family. This is home of my future children. And I will do all that necessary to help and volunteer to help our military defend our home because I believe this is the right thing to do. If I'm not staying and everybody's fleeing, we won't have our country and our freedom and the freedom of our citizens. That's a big value for every Ukrainian. So we want to defend that. Yes, that is true. We have a lot of people who moved western from their cities. A lot of refugees, they're fleeing Ukraine to the safer place, mostly in European unions, Romania, Poland, Moldova, and so on. But at the same time, there are a lot of people who are still living here and helping our military to defend our country and our land. So you are right there in Kiev, the center of Russian invasion. Can you give us an idea how is your experience wherein your place is constantly bombarded by Russian forces? Now, as I speak, I just can't imagine how scary it is, Mr. Mokin. Well, it's been a really stressful 3 weeks, and
if on one hand it becomes less stressful because you kind of getting used to receiving bad news every single day, but of course on the other hand you cannot say that you can get used to the war. And actually I can hear loud explosions, artillery strikes. I can hear distant heavy machine guns striking at this very moment, because Russian army is surrounding Kiev and our military is basically defending us from Russian invasion. So this is what's happening. Of course, it's very scary every single day, because you go to sleep and you are wondering if you're going to be an unlucky person who got hit by a Russian rocket while you were sleeping. And we already had a lot of bombardment here in Kiev, and a lot of civilians already dead, unfortunately. Oh my. My partner here, Bombo Everly, have also a question for you, Sir Alex. Go ahead, Bombo Ever. Yes, good day, Sir Mukin. We would like to know how is the moral of your so-called territorial defenders, wherein mostly volunteers, and many of them, don't even know how to fire a gun, Sir Alex? Every defender I've ever met, but for the last 3 weeks, me and my wife, we try to volunteer and help them by all means necessary. We transport goods and humanitarian goods and medicine and stuff like that. And every single military and every single volunteer, every single soldier that I've met, they had a very strong, calm and confident spirit in them, because they understand what they're fighting for. They're fighting for our freedom. They're fighting for our home. So as they do believe in victory. They are ready to sacrifice themselves. So there is no panic. There is no fear, only a focus on our target and on willing to win this war. Okay, and pardon for this next question, Sir Mukin. Do you have any friends or relatives that were victims also of Russian atrocities or were part of casualties of the ongoing war in your country, Sir Mukin? Of course, because of our, I would say, great military actions, we do defend ourselves in a very efficient way. So our losses are, very small compared to Russian losses, because they thought that we are a small nation who's unable to defend itself. But unfortunately, we still have a lot of people dying, civilians and military. As for my personal story, I have a friend whose parents, mother and father, were killed by a Russian missile a day before yesterday. And also I have a friend whose friend is serving in the Kiev region, and he got shot. So for now he's in the surgery. I don't know the outcome of that surgery, but he got shot in both legs. Hopefully he's alive, but of course it's traumatizing as it is. So sorry to hear that, Sir Alex. I have no other question and we're running out of time. Thank you so much for your time, Sir Alex, and God bless you and the Ukrainian people. Thank you, Sir Alex. Thanks for having me. Glory to Ukraine, and we will win this war together. Thank you. So yan, mga kabombo, maraming salamat, Sir Alex. So direkta po yan mula sa Kiev, Ukraine, sentro talaga ng pag-atake ngayon ng Russian forces na sinasabing unti-unting napapalibutan na Bombo Ever. Yes, Bomba Elmar, sinabi nga ni Mr. Alex, habang kinakausap niya tayo, talagang naririnig pa niya itong manakanakang putukan at nangyayari pa rin pambobomba sa kanilang bansa. Sana lang po doon sa ating mga listeners, patuloy po nating ipanalangin yung nangyayari dyan sa Ukraine. At sana naman po hindi mauwi ito sa World War III. Kahit nga malayo tayo, Bombo Ever, mga kabombo, apektado pa rin tayo dito sa ating bansa. At kita mo naman yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin at yun na rin itong petrolyo at iba pa. So ganun talaga, Bombo Ever, mga kabombo, tuloy pa rin ang ating panalangin na hindi pa lalong lumala yung sitwasyon dyan naman sa may bahagi ng Ukraine. Bombo Entertainment News.
Ang mga kababayan nating Pinoy mula sa mainland USA dumating na rin sa San Juan, Puerto Rico para itodo na rin ang suporta para kay Miss World Philippines Tracy Maureen Perez sa kanya pong coronation. Ngayong araw na po yan. May chika pa dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Tiwala ang mga Pinoy sa Puerto Rico na makukuha ni Miss World Philippines Tracy Maureen Perez ang second Miss World crown para sa Pilipinas sa kanyang pagsabak sa 70th edition ng pageant ngayong umaga. Ayon kay Bombo International Correspondent Frank Cartera Elix, direkta sa Puerto Rico, may mga Pinoy pageant fans mula sa mainland US na bumiyahe na pa San Juan, ang capital at pinakamalaking lungsod sa Puerto Rico kung saan gaganapin ang coronation. Ayon kay Alex, all set na ang kanilang flaglets at cheers para sa Cebuana Beauty Queen. Aniya, mas masaya at safe ngayon para sa mga kandidata at audience sapagkat hindi na required ang face mask sa indoor at outdoor venue sa Puerto Rico dahil bumaba na ang kaso ng COVID-19 sa naturang lugar. Gaganapin ang pageant, 8:00 ngayong umaga, oras sa Pilipinas. We have high hopes and we're praying hard that our Queen Tracy have a very high chance to win this for the second crown. But of course, we all need prayers. We all pray that the luck would be on her. No? Sana patuloy po natin siyang suportahan at subaybayan kasi ako personally, I believe that this is her moment talaga. Si Bombo International Correspondent Frank Cartera Elix, direkta sa Puerto Rico. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Apektado pa rin ang piso kontra dolyar sa nangyari pa rin krisis doon sa buong mundo. At ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 51 pesos and 69 centavos, Singaporean dollar 38 pesos and 37 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 69 centavos, ang euro 57 pesos and 38 centavos, and Saudi Riyal 13 pesos and 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito po ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang